Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. Bagong bukas na gasolinahan dito sa may Kalasyaw ating puntahan. Kasama ang ating idol na si Jawo Motovlog. So yun na nga mga ka-adventure, dito na tayo sa may bagong bukas na gasoline station dito sa may Kalasyaw. At ito nga ay ang Uni Oil. At mayroon pa nga sila ditong Dragon Dance. Ito yung nga yung tradisyonal na pangpaswerte pag may ganitong bagong bukas na negosyo. At nagsaboy at naghagis na rin sila ng barya at may kasama pang candy. At heto na nga mga ka-adventure, nag-cutting ribbon na rin sila kasama ang kanilang mga business partner at mga big boss. At mayroon ngang mga nakakilala sa atin dito. At katulad ko rin na nag-aantay sa ating idol. Nandito rin nga pala si Pop Jeff ng Pangasinan, si Guillermoto at si Papa Bolt. At hindi rin mawawala yung mga naggagandahan at nagsisiksihang kanilang mga model. At humingi na rin tayo ng sticker ng Uni Oil. At nag-abil na rin tayo ng for free na membership card. At may kasama pang belt bag. Ayun o, tuwang-tuwa yung mga kasama ko. Okay! Ay, rami manaraya ulagat buwan. At nandito na nga, dumating na rin ang ating idol na si Jawo Motovlog. Sticker pala, no? Ayun! Ali tayo para di mainit. Yan, welcome to Pangasinan! So, andito nga tayo sa may Kalasyaw Uni Oil Gas Station. At kasama nga namin natin ngayon si Sir Jawo Motovlog. All the way from Manila. At nakakuha nga tayo ng kanyang mga sticker. So yun na nga mga ka-adventure, nakakuha na rin tayo ng kanyang sticker. At napakarami na rin nakikipag-selfie sa kanila. Napakabait at napakagwapo pala sa personal ang ating idol. At mayroon nga siyang binigyan ng kanyang clothing line na damit. Para clothing, may natin siya na para. Wow! Boss Tarak, baka naman. Pirma mo na rin, bobo. Para masaya-masaya si Beb Pro. Ay grabe, ganyang kabait ang ating idol na si Jawo Motovlog. At mayroon nga rin silang parapol dito pag bumili ka ng kanilang oil. At may free picture taking pa kasama ang mga model. Ay, awat-awat, sana all, sana all. Kaya ano pa nga bang inaantay nyo mga ka-adventure? Dito na rin kayo magpagasolina at bumili ng oil. Ayun o, may perma pa ni Jawo.